Magandang araw mga kababayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong isyu na naman ang ating pag-uusapan at sa bawat isyu ay ipapakita natin ang salube ng taong bayan sa pamamagitan ng kanilang mga komento. Abangan nyo po ang ano ang bonggang-bonggang uh, ebidensya. Abangan nyo yan. Doon dudurug-durugin ka namin lalo, Lisa. Hindi nyo, hindi nyo pa ito naririnig sa buong mundo. Sa buong... Sa, kahit sa ang mainstream. Dahil itong babaan ito ay pinuno ng mafia ng sindikato ng lahat ng kabalbalan sa Pilipinas. Kaya naman gusto akong ipagurgur niyang hayop na yan. Akala ninyo kayo lang ang marunong mag-report. Mga hayop kayo. Yang babaeng yan, ang punot dulo. My God, ang mga kaluluwa nila ay naibenta na kay satanas. Sino ang satanas? Si Lisa. Tama ka, sa tindi ng kanilang kasamaan sa bayan, tinalo pa nila si satana sa satanas sa pagiging ganit at kawalang hiyaan. Kailangan ng matapos ang kahangalang ito. Naghihintay lang at susuporta ang majority ng taong bayan. Can't wait yung hilayan sila palabas sa Malacanang and Makulong. Tapusin ang kahangalan ng gobyernong sabog. Abangan nyo po ang, ano, ang uh, bonggang-bonggang Abangan niyo yan doon du dudurug-durugin du du ka namin lalo Lisa. Hindi niya hindi niya pa to naririnig sa buong mundo, sa buong sa kahit sa ang mainstream media. Dahil itong babaeng ito ay pinuno ng mafia, ng sindikato ng lahat ng kabalbalan sa Pilipinas. Kaya naman gusto akong ipagurgur niyang hayop na yan. Akala ninyo kayo lang ang marunong mag-report. Mga hayop kayo. Yang babaeng yan ang punot dulo sa ikaw, Senator Aimee, kailan mo salaksakin ang kipay labum ng kayo ng iyong sister in law enough for this investiga investiga aksyon ang kailangan ng Pilipino ang galing nyo diyan kayo tambali tambali uh, tambalisa ang galing nyo gamitin si well kasabwatin si Ontiveros para sukulin para pabintangan na si Sara ay you know nakita nagwa ng mga baril-baril pero Kitang-kita na ng mata, yan ang ng mata ko, kitang-kita na ng mata ng lahat ng Pilipino ang pambababoy ni Robles at ni Lisa Smags, ni Lisa Ahas sa PCSO, nga nga pa rin kayo, tahimik ka rin kayo, gusto niyong pagtakpan. At yung pulborong issue na yan, gusto niyong pagtakpan ni Kuting. Hanggang ngayon hindi siya nagpapa-pulborong test. Ang mga kaluluwa nila ay naibenta na kay satanas. Sino ang satanas? Si Lisa. Hindi lalago ang Pilipinas kung polboron ka pa rin, kuting. Kung ang utak mo ay bangag na bangag noon, bangag na bangag ngayon, kailangan mo pagpapolboron test. Pero ngayon, gustong isopress ng Jotang ginin ng Lisa, kuting tambalusnos, ang tunay na karimari-marim na pangyayari sa buhay natin. Eh, saan pupunta ang Pilipino, mga palanga We talk about Congress and Senate. Ayan, yung insertion ng budget, 60 billion. Babawasan ang per, uh, yung uh, pension ng ating mga men in uniform. And also sa social security. Lahat, target ng mga putang buhaka ng genemis na to. Hindi ka ba magmumura? Everyday? Hindi ka ba magmumura? Pababayaan mo lang ba to mga hayop na ito? Sino ang punot dulo nito? Si Marcos Jr. Kasi bangag na bangag siya. Ngayon, kung lagi natin titirahin si Lisa Smalls, which is talaga naman, dapat everyday, bangag ang buwaka ng inang mag-asawang ito, bangag na bangag sa pagkalasing sa kapangyarihan at pagkalasing sa pera ng bayan. 18 billion? Hindi pa nakontento sa travel-travel nilang pagtatransport? Hindi pa nakontento sa PCSO? Di ba kung sa PCSO lang sila sana, sana nagnakaw o sa Bureau of Customs, hindi mo pa mararamdaman eh. Kung isang kung, kung kunyari nagnakaw sila ng uh, 10 billion, no? We're just ang liit ang barya niyan sa kanila, 10 billion ninakaw nila tapos nag-stop na sila. Kung nagnakaw yung mga 'yan nung 2020, kung ang ninakaw, hindi kung nagnakaw ang mga 'yan kasi nagnakaw yung mga putang inang 'yan. So kung nagnakaw sila, 10 billion diyan sa Bureau of Customs kunyari. Tapos stop na. Okay, Lisa tama na 'yan. Tama na yung 10 billion na yung pang alak natin, pang pulburo natin. Hindi na, kumbaga, pako-cover up yun eh. Kaya okay, cover up, mako-cover up nila, hindi mararamdaman ng taong bayan na magdako sila ng 10 billion sa Bureau of Customs o sa kung saan mang ahensya, sa BIR, sa, you know, wherever. Hindi mararamdaman ng taong bayan. The problem, sugapa, lango ang mga putang genemes. Ayaw tigilan ang mga budget, pati pension nyo, men in uniform. Kayo lolo't lola, kasama na ako doon dahil nagbabayad ako ng social security ko mga kababayan. Kahit sa Amerika ako, since no dumating ako dito ay nagko-contribute ako ng social security ko. Kaya parte ako ng budget na yan. Parte kami, buong pamilya ko nandito mga kaibigan ko. Nagbabayad kami ng SSS. Kaya may karapatan ako magmura ng buhakan ng ina nyo. Ayot kayo. 'Di ba? Ang sarap-sarap ng tulog ko pag ko. Tanga na, lahat Pagnanakaw nanakaw. Wala na lang si Lisa Smag, sabi ni Boy Labiog Kahit sino pa lang gigil na gigil, sabi ni Beng. E Economic, sabi ni dance Scorpion. Paul boron Yun na nga! Dens, di ba? Lahat ng ahensya, BIR, magnanakaw. Senador, bayaran. Tulpo, tahimik. Wala nang hinayupak grandstanding. Senator Amy Tuloy yan mo ang pinsan mo na total at mga kongresista na sinasabi mo na sila ay tumanggap na 20 billion, kailangan nilang maparosahan. Hindi pwedeng i-expose nyo lang dyan, dadadakdak kayo, magbabalitaktakan kayo dyan, nakikita nyo na yung mga kasabot na mga abogado ni Tambaluslos, then kakalimutan na lang natin yung issue after a week, two, one month, move on na ulit tayo. Ganon na lang kayong mga hayop. Mumove on na lang. We're talking billions and billions of money. Ano ito? 18 billion para sa kadyotahang project ni Lisa. Walang alam niyan Magpaparty na naman yan. Pag nabuo ang construction na yan, yung proyekto na yan, magpaparty na naman. Gagamitin naman na nila magbangagbangagan dyan sa uh, cultural center na yan. Walang papasok sa Pilipinas kung ang paligid ng mga nilalakaran, okay, dyan sa uh, cultural center o sa Maynila na puro kabulukan, kadugyutan at naglilimahid ang mga Pilipino nagiging bangag ang ating mga kabataan dahil bangag na bangag sa pulburon bago kali sa putang genemes talaga ikaw hinayupak ka bago ka magpet project project na yan at hindi, well kahit anong mura ko hindi ka na magbabago sabi ko nga kahit kahit nasa ICU ka, kahit isang cell na lang ang gumagalaw sa iyo, magnanakaw ka pa rin, hindot ka. Kahit narito pa ang mga komento, mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayong mga taong bayan bago lumbog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, ano mangyari sa atin? Palayasin ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men and uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people. Angit ng gobyerno ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat, gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang, ng mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Sr. kay Ramos, Co Cory, Gloria, Erap, Noy, Noy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila, sipsip, -sip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Marimarimarim marim ang gobyernong ito. Bakit naging ganito? Bagag at ahas. Ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis. Puro kademonyuhan, sobra na para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkulita sa gobyerno ngayon. Tiyak papayag ako dahil nakikita at damako ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawain kababuyan lalo pagdating sa pera. Sila ibagsak ang Duterte. Kawawang mga disperado. Kala nila madadala nila sa script ang mga DDS lalo tayong ginagaling oh, Ang Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang. Kailan natapos itong kahibangan na ito? Hirap na hirap na mga tao. Puro pagubulsa ng mga pera na sanay para sa taong bayan. Kahit ikaw sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan. Sunod so, ang from the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Derek Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay niyo para sa oh, amin. Para sa kanilang pamilya lamang. Mga buwisit at pesta itong mag-asawang Mario. Ang butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya. Kakapulburo. If I'm Senator Amy Marcos, I will fight back at least a per. Kakalad ka rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Lisa Puer truly is. Rihan mo more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan. Ito, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance, pero what they did? Es grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Jr. No for Marcos for life. Ikaw Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa o mga na tayo kay FPRRD but now bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. Kaya ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hakutin ang lahat ng pera sa Pinas? Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon gaya ng sinabi ni ninyo, Nanyo Ididikit kay Pastor Kibuloy sa si Presidente Gong Duterte. Pero ayong sama ang noon ang Mayor Inday sa gawagawang issue. Nanggan-runner daw ni Pastor Kibuloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasukahan naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang igantan nyo sa taong bayan kapag talaga Yung grabe? Nakakaaway ang taong bayan, lalo may hirap. At magiging permanent na ang pag ng mga Marcos at itamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pakikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong may hirap na laging sila lang masusunod? Paubos na ang kaban Yung ng na bayan. Na Yung na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalis hindi na sila. Inalis ang mga Pagkatikit ni BBM kasi kakanta siya pag inalis niya. Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang adik. Magkakaisa lang sa bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaan kapangyarihan. Bakong pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need, tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, 20 ang kilo ng bigas. Teresa si at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si PBBM dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon epe. Sino maglilid? Paano? Walang mahumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mahumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan. Expected tuloy ang tunay na pakay ng mga Sponsors and contributors ng hitad na biyuda Hayop Karisa, nakuha mo pang ipasingit si Bipisara Sa scripted at pinabasang pahayag ni Alias Rene sa Senate hearing kahana oh, Na may nagsanipersang si Trillanes, Dilima, Honteberos at ng Malacanang yan Gusto nilang i si PRRD at Bipisara Galingan nila nila, servisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte Bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power oh, Gusto talaga oh, na sa kanya Kung iniutos ni Lisa Smaggs na gawin niya ang ganito, ganyan Walang magagawa si BBM oh, ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at ilike mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong kinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panunood. Mahalin po natin ang Pilipinas.